Mo. Pero saan ng mga sumahod ako? Ay, maling makailan nga mamuha nun. Pakibigay ka mo ti sahod mo ah. Yan. Di pa'y pumudot ti busak mo ka. Oh. Bilangam. Walang labis, walang kulang. Ni, apay nga, 5,000 lang ati lakay. Pagpakakapay ba ko? Nice. Nice. Ringless boy. Sorry pa kusubo na boy. James Harden, pasok! Puros walang sabit boy. Sean Marion. Yan, nakasutsut na. Ang daming bunga naman nito. Ito pa. Ayun. Buti na lang, nahuling na bunga to. Kung hindi, kung napaglihian ko to, ang itim ng anak ko. Ang tamis. Ang sarap. Oh, kisti sa bana, ding ubingan. Kuray, anya-anya lang pilamlamutan na. Ay, practice mas perfect talaga. Sobrang bula! Grabing bula naman yan, parang wala nang katapusan. Bakit kaya ngayon ko lang nakita itong product na to? Sa tagal ko na naghahanap ng ganitong ka-shampoo. Dito ko lang pala makikita. Pinakikilala ko nga pala itong GR4 ka-shampoo. Extremely foamy ka shampoo na siguradong magpapalinis sa inaalagaan mong sasakyan. Ang dami ko nang nagamit na ibang brand, pero dito lang ako napabilib. Kasi tignan mo naman, isang buong sasakyan yung kaya niyang malinisan. At may sobra pa yan ha. At parang ulap na nga sa bula kung ikukumpara mo sa ibang brand. Ang kagandahan pa nito, meron na rin itong Canova Wax. Kaya pag binanlawan mo ang sasakyan mo, siguradong magiging magintab agad yan. Kaya kung gusto mo rin na mabula at mabisa na panlinis sa alaga mong sasakyan, ano bang hinihintay mo? Check out mo na yan! Ay, practice mas perfect talaga. Ano? Practice made perfect. Nice. Woo! Ang galing mo, boy. Ito, boy. Yun! Pasok na pasok. Medyo asidog kami eh. 1 trail na eh. Iyon! Pasok pa rin! No look shot boy! Yun na naman oh! Woo! Ooh! Boy! Tama na to. Bukas naman, madami na to. Oh no! Ang daming pera ni Kuya Andres ah. Siguro nagsahod to. Ang daming pera ah. 6,000. Ate. Oh, bakit? Ang daming pera ni Kuya. Siguro sumahod na yun.
naman siyang sinasabi sa akin na sumahod na siya. Naku ate, baka ayaw niyang sabihin sa'yo kasi ayaw ka niyang bigyan ng pera. Aba, hindi pa pwede yun. Wala na tayong pang allowance. Wala na rin tayong pang bili ng ulam. Aba malay ko sa kanya ate, nandun no, nagbibilang ng pera. Tara nga, samahan mo ako. Hindi pwede hindi siya magbigay ng pera. Halika ate, nandun Wala siya tayong oh. pambili ng ulam. Kaya nga, Sumahod na pala tapos hindi sinabi sa akin. kaya nga ate. Hoy, Lakay. Di na yung sahod mo. Kapag gusto naman mga sumahod ako. Ay, maling makailan nga mamuha nun. Nakibigay ka mati sahod mo ah. Yan. Di pa pumudot ti busak mo ka. Oh. Bilangam. Walang labis, walang kulang. Ne, apay nga, 5,000 lang ati Lakay. Pagpakakapay ba ko? Kuduwa pa lang aldo sa rep ko. Siyempre ata pa lang 5,000 pa lang dito na engineer ah. Okay. Ate, alam mo ba, nakita ko kanina yan, binibilang niya, 6,000 yan. Sigurado kayo ma? Oo ate, 6,000 yan kanina. Ah, 6,000 kayo matay. 5,000 lang katintad mo. Ay naman ay isang haribot. Nangyay pa palang maran. Inom mo maran? Oh, Nagkadumungin baga ng Diyos mo yung marimar. Amin na to sa haribo. Ang mukinin mo lang atakot. Inti sigatang ti gatas ta anak mo. Inom mo lang. Amin na kayo din. Itod kumot ka. Nagadupa na nga sa unam. Kaya iso na kumain nga pang post-up si basketball lang naman. Tagumpay ate, sabi ko sa'yo 6,000 yan. Sige, parta ka maglabad ita ah. Total, bagong sahod ka, bahala kinyam na rabe. Yeah, boy. Kuya, wait na naman kayo mamayang gabi ah. Pasalamat ka naman sa akin ah. Women. Kisa ba ng babae? Kaya nagpasalamat akpay. Kaya kay sunang ang kupit ko, nalayo pay. Awan tuloy pagpusta ko. Nakasuka na isang haribaw. Blot? Ha? Mariusep. Awan tuloy ti pagpustan. Niyamot kasi kuya.